So mainit na yung panahon at ang oras ay 11:11. Yan. So welcome once again sa ating panibagong vlog update. At ngayon ay nandito na tayo sa may arko ng Magalang. Mabuhay Magalang, Malaos Kopo. Yan. So for today's episode ay mag-chill ride tayo dito sa may downtown Magalang. Yan. Titignan natin kung ano ba yung mga update dito sa napakagandang bayan ng Magalang. At nung huli tayong nagpunta rito maraming mga ginagawang project. Maraming business establishment. Saan pupunta si Kuya? So, tignan natin yung mga pagbabago at mga kasalukuyang ginagawa dito sa downtown Magalang. Explore natin yung mga streets doon para makita natin matuklasan yung mga bagong itinatayo dito sa may bayan ng Magalang. So, ano bang ito? Ano bang barangay ito? Yung pagkatapos ng Arco. San Francisco ba? Barangay San Jose. Barangay San Jose pala. Yan. So, yun yung pinakaunang barangay na madadaanan mo pagpasok mo ng Arco. I think pagkatapos ng San Jose, San Francisco. Purok 7. Ito, San Francisco na to. Tapos yung papasok naman dito sa may Sea Oil, papunta naman yun ng Barangay Camias. Ito yata yung Sitio Mabato-Bato. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung papuntang Barangay Camias. So dito maganda naman yung kalsada. Asfaltado. Lord is my shepherd. Memorial Park. Dito yung mga kawayan dito, ang tagal na yan Tignan nyo. Malago yung mga kawayan. Ngayon, pag sumigat yung araw, talagang mainit na mainit. Pero mamaya konti niya, pag hapon, uulan na. Magdidilim na yung kalangitan. Dito naman, may shortcut dito ito na ba? Ito. Yung kakanang ka rin. Shortcut yan, pupunta dun sa may arko ng Arayat. Hindi ka nadadaan dito sa may downtown na kung ayaw mong matraffic, doon ka na dumaan. Kung manggagaling ka dito sa may Angeles area. Nauso ngayon yung mga ganun, yung mga bendo o car wash. Fair, Tintad King. Mukhang masarap yung tintad nila ron. Tintad King siya
Pampanga Memorial Park. Dito naman, may daan naman dyan papunta dun sa Santa Lucia, Magalang, sa mga resettlement. Kamukha rin yung main road dito. Ito. Itong daan na yan. At ito na yung public cemetery. Yan. Campo Santo Católico. Yun pala yung pangalan niya. Yan. Pag nandito ka pala, makikita mo na yung pinaka-cruise ng simbahan ng Magalang. Ayun o. Ito. Pure Gold Magalang. Yan. Virgin na yung traffic dito. Matraffic talaga. Lumalabas pala yung mga ano rito eh. Yung mga galing sa kapilya, kaya pala matraffic. Adesa. Init. Dito na tayo sa Magalang Public Market. Ayan o. Pag dito ka sa Magalang, eh, para ka rin nasa ano, sa bayan ng Concepcion, sa Tarlac. Magkahawig sila. So ito yung itsura ng palengke. Itsura ng downtown Magalang. Yan. Ikot-ikot muna tayo rito. Punta tayo doon sa may plaza. Grabe. Matraffic talaga. Yun. Dito sa plaza, maraming nagtitinda rito. Especially kapag ano, kapag rush hour, yung mga nagtitinda ng street foods. Ito yung plaza nila. Ayan. Kaso hindi naman tayo pwede mag-park dyan. Bago na yung Jollibee ngayon, no? Sandali lang nilang nirenovate. At ito na yung Municipal Hall of Magalang. Ayan. Yan yung itsura niya. At ito na yung Plaza Magalang. Dito, dati paghapon, ang daming mga nagbabarbecue rito eh.
Punta tayo sa may tabi ng simbahan. Yun. Ito na yung simbahan ng Magalang. Baka dito na tayo mag-drone. Hanap lang tayo ng medyo malilim. Ayan. Simbahan ng Magalang. Parang sarado. Dun sa side siguro. Sa side siguro nakabukas. Ayan, yung simbahan ng Magalang. Mag-drone muna tayo.
So nakapag-drone na tayo. At ikot-ikot muna tayo rito. Tingnan natin yung mga ibang streets dito sa downtown Magalang. San Bartolome Church. Yan. Pagdating mo rito, ang dami nagtitinda. Oh. Ayan. Dito tayo punta sa may Old Ensaymada Town. Ano bang meron dito sa Old Ensaymada Town? Bakit kaya tinawag na Old Ensaymada Town ito? Dito may kinakainan tayo rito na gotokan. Banda ron pa siya. Masarap yung goto nila dito. Ayan o. Old Ensaymada. Old Town Ensaymada. Manabat's Farm. Tang Inasal. So kung merong mang inasal, ito Tang Inasal. Ayun pala. Yan o. Old Ensaymada Town. Ito pala yung bahay ni Roy. So shout out kay Roy. 4J's compound. Ngayon lang tayo nagawi rito. Ayun pala. Ayun pala yung old town yan sa Imada. Welcome Barangay San Pedro 2. Purok 5, San Pedro 2 na ito. So ano ba yun doon? Parang Memorial Park yata o subdivision. Balik na tayo dito. Punta tayo sa may highway. Total nakita na natin yung old town yan sa Imada. Yan pala oh. Ayan. Ito pala yung old town yan sa Imada. Lugawan. Dahil palang lugawan dito, oh, meron pa dito. Ayun, tanong na natin yung signboard ng McDonald's. Oh, meron palang Starbucks dito, oh. Ayun, oh. So update, meron palang tinatayong Starbucks dito sa may Magalang. Ayun, oh. Wow, tabi mismo ng McDonald's. So, another major business establishment dito sa may Magalang. Magkakatabi sila. KFC, McDonald's, Aling Lusing, Juan. Yan. So, kain muna tayo rito. Walang mapagpipilian, puro may init. Ang dami yatang kumakain.
So nakapag-lunch na tayo. At ngayon, didiretso tayo rito. Ayan o. Soon to rise Starbucks. Medyo mura yung gas dito. 69.70 yung regular. Daming kumakain sa McDonald's. Tapos dito, ano ba yung meron dito? Palazzo de Radies. Halos lahat ng mga fast food niyan puno. Dahil lunchtime at saka Sunday ngayon. Naglagay na pala sila ng stoplight dito. Ayun o. So dito, liko muna tayo rito. Yung kalsada papuntang Ayala. Yan. Pampanga State University this way. Yun, dahil pag ginagawa rito. Welcome sa Nicolas 2. Barangay San Nicolas. Tingnan nga natin dito. May daan palabas doon sa doon sa may fire station. Meron siguro. Yan o, para paikot lang. O, meron nga. Ito. Ang dami na talaga nagbago dito sa may bayan ng Magano. Dati, pag pumupunta ka rito, sobrang layo ngayon eh. Yan o. Ano ba ito? Ito yung nakita natin malaking building sa drone kanina. Ito sa drone shot natin. Mega Saber. And then, eto. Ito yung Magalang fire station. Dito, kaliwa naman tayo rito. Dito sa Magalang Arayat Road. MMT. Mabuho. Ano bang meron dito sa Mabuho? Kahit Sunday, ang daming tao, kahit saan ka magpunta. Alakrem. Kimball Medical Services. Bali, umikat lang tayo dito sa may downtown. Yan. Paglabas natin dito, palengke na naman. Yan. So, yan. Balik na tayo dito sa may palengke.
So I think dito na magtatapos yung ating quick ride tour update dito sa downtown Magalang, Pampanga. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Prolandas for more video updates here in Pampanga. So again, ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Prolandas is signing out.